Ang kwentong ito ay ipinadala ni Laura. Nangyari ito noong taong 1989 sa probinsya ng Cotabato. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Itago mo na lang po ako sa pangalang Laura. Nang sa gayon, ay hindi na mabanggit ang apelyido ng aking pamilya. Nitong taon lang ay naging isa na ako sa mga tagapakinig mo. Ang gaganda po kasi ng mga kwento na ibinabahagi nyo. Bukod sa may mga aral na mapupulot, may mga eksena ring talaga namang nakapagpapatawa sa akin. Ang totoo niyan, Captain Kokak, personal ko itong karanasan na sobrang lapit sa puso ko. Kwento po namin ito ng aking nobyo na itago na lang natin sa pangalang Selo. Sa inyo ko na po ipinagkakatiwala ang kwentong ito at sana po ay mapili nyo. Taong 1984, nang makilala ko si Selo sa isang universidad na hindi ko nababanggitin ang pangalan. Katulad ko, nasa unang taon pa lamang siya ng kolehiyo at kumukuha ng kurso para maging isang guro. Labis talaga akong humanga sa kanya. Mahirap lang siya at laking probinsya. Tinitipid niya ang kanyang sarili sa pagkain dahil kailangan niyang pagkasyahin ang natitirang pera pang bayad sa upa sa dormitoryo. Madalas ko siyang makitang mag-isang kumakain ng kanin at sabaw tuwing bakanting oras sa paaralan. Nakakatuwa nga dahil sa kabila ng kanyang sitwasyon ay kakikitaan siya ng katalinuhan at kasipagan. Siya ang isa sa mga nangunguna sa aming klase. Dahil sa paghanga ko ay ako na ang gumawa ng paraan para makilala at mapalapit sa kanya. Talagang nahulog ako sa kanya, Captain Kokak. Sino ba naman ang hindi mahuhulog sa lalaking masipag, matalino, marespeto, at higit sa lahat ay responsable? Parang ako Kaya naman labis ang tuwa ko nang magtapat siya ng pag-ibig sa akin. Hindi na ako nagpakipot pa. Nauna ko na siyang mahalin bago pa niya ako ibigin. Sa madaling sabi, naging magkasintahan kami. Sa halos araw-araw naming magkasama sa eskwela, nakita ko kung anong pagkatao ang mayroon siya. Mas malalim pa pala siya kaysa sa inaakala ko. Sobrang mahal niya ang kanyang bayan sa Cotabato. At iyon ang inspirasyon niya, kaya pinagbubuti niya ang pag-aaral. May mga pagkakataon na nawawalan siya ng pag-asa dahil walang pambayad sa tuition. Bilang kasintahan, ako na ang nagpumilit na umako sa kanyang matrikula. Ayaw niya noong una, kaso ay sadyang mapilit ako, kaya napapapayag ko rin siya. Ang totoo niyan, hindi problema sa akin ang pera dahil may mga negosyo kami at kilala ang aming pamilya. Fast forward tayo sa taong 1989. Isinama niya akong magbakasyon sa kanilang probinsya sa Cotabato. Masayang-masaya na kaming dalawa noon dahil pareho na kaming nakapagtapos at nakapasa na rin siya sa board exam para maging ganap na guro. Napakaganda sa probinsya nila. Nakatira sila sa bundok, malayo sa syudad. Doon ko rin nalaman na karamihan sa mga kamag-anak niya ay mga rebelde. Mga taong inagawan ng lupain ng mga malalaking negosyante na may kapit sa gobyerno. Mapapansin ang mahahabang baril na palaging nakasukbit sa katawan nila dahil yun lang daw ang maaasahan nila para maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Doon ko napagtanto na hindi porke rebelde ang isang tao ay masama na ito. Sadyang tama ang kanilang pinaglalaban dahil inagawan sila ng kabuhayan. Kung tutuusin, mas marami pang nanunungkulan sa gobyerno ang maituturing na anay. Paano ko nasabi? Yun kasi ang kinalakihan ko bilang anak ng isang negosyante. Isang hapon, nagkaroon kami ng kasiyahan kasama ang kanyang mga kamag-anak. Nagkainuman kami at medyo nahihilo na ako dahil napasobra ang nainom kong alak. Biglang naglabas ng gitara ang isang pinsan ni Selo at may tinugtog na parang kundiman. Walang liriko. Tanging melodiya lamang ng gitara ang maririnig sa paligid. Doon ay lumuhod si Selo sa harapan ko. May dinukot na singsing sa bulsa at niyaya akong magpakasal. Yun na yata ang pinakamasayang araw ng buhay ko, Captain Kokak.
Nang gabi na at tahimik na ang paligid, pinagsaluhan namin ang init ng pagmamahalan. Sa kauna-unahang pagkakataon, ipinaubaya ko ang aking sarili kay Selo dahil sa sobrang mahal ko siya. Subalit dahil sa epekto ng alak, naging mapusok ako. Lumabas ako sa kubo ng walang saplot at nagpahabol sa aking nobyo. Pinatulan naman ni Selo ang aking pagbibiro. Tumakbo ako patungo sa masukal na bahagi ng gubat. Noong una, masaya pa ang kanyang tinig habang hinahabol ako. Ngunit bigla itong napalitan ng malakas na pagsigaw. Dahil doon, napahinto ako. Naabutan niya ako at mabilis na dinamba kaya pareho kaming natumba. Doon ay tila naglaho ang aking pagkalasing at nagbalik ang aking malay. Sa buong buhay ko, noon pa lang ako nakakita ng ganoong klaseng nilalang. 3 silang nakatayo sa harap namin. Punong-puno ng makakapal na balahibo ang kanilang katawan na tila mga unggoy. Ngunit kasing laki ng tao. Ang kanilang mga muka ay parang sa daga na may mahahabang nakasilip ng ngipin. Ang isa sa kanila ay akmang lalapain na ako. Mabuti na lang at mabilis kumilos si Selo at humarang. Tumayo si Selo at nilabanan ng 3 halimaw. Sumisigaw siya at pinatatakbo na ako. Pero takot na takot ako at hindi maagalaw. Ang huling nakita ko ay ang pagkatumba ni Selo sa lupa habang pinagkakaguluhan at kinukubabawan ng 3 nilalang na yon. Pagkatapos noon ay nawalan na ako ng malay. Nagising na lamang akong pinalilibutan ng mga kamag-anak ni Selo na nag-iiyakan. Nakahiga na ang walang buhay na katawan ng aking kasintahan sa isang papag na may latag na kumot. Duguan siya at maraming sugat. May malalaking bahagi pa ng kanyang balikat ang tila tinapyas. Halos mamatay rin ako sa mga sandaling yon. Hindi ko matanggap na wala na ang lalaki na pinakamamahal ko. Captain Kokak, sa kabila ng nangyari, wala akong narinig na paninisi mula sa pamilya ni Selo. Sila pa nga ang naghatid sa akin pabalik ng Maynila para masiguradong ligtas ako. Mahigit 2 dekada kong ipinagluksa ang kanyang pagkawala. Sinisisi ko ang sarili ko dahil kung hindi ako nagpakamapusok ng gabing yun, buhay pa sana siya. Nang muli akong makabangon, itinoon ko na lang ang aking atensyon sa pagpapatakbo ng aming negosyo. Hindi na ako nag-asawa pa, Captain Kokak. Hanggang ngayon, nananatiling bangungot sa akin ang sinapit ng lalaking pinakamamahal ko noong kami ay nagbakasyon sa baryo ng mga aswang.